Partner! Ang aga naman, nagpaparamdam na naman ang ating mahiwagang burnay. Nagpaparamdam na naman siya ang ating mahiwagang burnay. Ang sarap, no? Iniintay niyo ako lahat habang nag-alcohol ako. Nagkikilay. Nagtatanggal ng tinga. Taong 1965, nang mabili ni Clark ang kauna-unahang kotse na kanyang pinag-ipunan. Excited ang kanyang asawa at mga anak sa unang pagsakay sa kanilang puting 1965 Chevy Impala SS Super Sport. Ganda ng title, Oo, no? correct. Dad! Napaka-cool ng kotse natin. Yes! Mayaman na tayo. Sabi ni Carl sa kanyang daddy Clark. Relax ka lang, anak, ha? Hawakan mong maigi ang kapatid mo dahil malapit na tayo sa highway. Medyo bibilisan ni daddy ang pagdadrive. Gusto nyo ba yon? Tanong ni Clark sa mga anak. Yes, Dad! Unahan natin yung mga bulok na kotse. Bilis, Dad! Bilis! Ilang taon ding iningatan ni Clark ang kanyang puting Chevy. Halos araw-araw kung linisin niya ito, i-vacuum at pakintabin. Hindi rin siya pumapayag na marumihan ang loob ng kanilang sasakyan. Kids, bawal kumain sa loob ng Chevy. Pag naman siya ng seat cover ko, nako, grounded kayo sa akin, maliwanag? Alagang-alaga, ah. Bukod sa pagkakaroon ng magarang sasakyan, higit na mahalaga kay Clark ang makitang masaya ang kanyang pamilya sa tuwing mamamasyal sila gamit ang puting Chevy. Taong 1985, nang makaranas ng matinding problema sa pera ang pamilya ni Clark. Dahil dito, kinailangan niyang ibenta ang pinakaingat-ingatan niyang si Chevy. Oy. Halos hindi maipinta ang mukha ni Clark habang iniaabot ang susi ng kanyang sasakyan sa nakabili nito. Dad, hindi na ba natin makikita si Chevy? Tanong ng anak ni Clark. Of course not, anak. Hihiramin lang nila si Chevy. Makikita niyo pa ulit si Chevy pag sinauli na ulit siya sa atin. Tatay, sinungaling, eh. Oo nga, bata pa lang eh. Tinuturuan na ng mga Sinungalingan yung anak. masamang kaugalian. Kailangan magdahilan ni Clark para hindi malungkot ang kanyang mga anak. Tila mahirap din para sa mga bata ang mapahiwalay sa isang bagay na iniingatan nila. Bye, Chevy! See you when we see you! Pamamaalam ni Carl sa kotse ng kanyang daddy Clark. Lumipas ang mahigit 25 taon. Kapwa naghahanap buhay na ang mga anak ni Clark. Makikitang nakaahon na ang pamilya nila sa krisis. Isang araw ay naisipan ni Carl, ang panganay anak ni Clark, na hanapin ang dati nilang sasakyan na si Chevy. Sinubukan niyang kontakin ang unang nakabili nito sa kanila, subalit nabigo siya. Magkagayunman, hindi sumuko si Carl sa paghahanap. Nais niyang pasayahin ang kanyang daddy Clark. Kaya sa pamamagitan ng internet, ay muling hinanap ni Carl ang posibleng lokasyon ng sasakyan nila noon. At pagkatapos ng ilang buwang paghahanap, sa wakas, ay natagpuan din niya ang puting 1965 Chevy Impala SS Super Sport ng kanyang daddy Clark. Nang makumpirma niya ang parehong VIN number ng sasakyan nila noon sa ibinibentang sasakyan sa internet, ay hindi na siya nagdalawang isip pa na bilhin ang sasakyan over the phone. September 17, 2011, Redondo Beach, California.
Habang nakikipaglaro si Daddy Clark sa kanyang mga apo, ay isang malakas na tunog ng revolusyon ng kotse ang narinig niya mula sa kanyang likuran. Paglingon niya sa di kalayuan, ay bumungad sa kanya ang isang puting kotse na kahawig ng una niyang sasakyan noong 1965. Nilapitan ito ni Daddy Clark at manghang-mangha siya sa kanyang nakita. Doon na ibinunyag ni Carl ang sorpresa niya para sa kanyang Daddy Clark. Dad! Surprise! Hinanap namin ulit si Chevy at binili namin siya para sa'yo. Tama ang sabi mo, makikita namin ulit si Chevy. Medyo natagalan nga lang. Pero ngayon nandito na siya ulit sa atin. Mas maganda siguro kung i-test drive mo na siya. Ready ka na ba, Dad? Well, syempre, kahit ako nirarayo mo, ita-drive ko agad yun. Hindi, umarte. Ay, ayoko magbibitch ako. Ayoko ng mga emo na gantong sitwasyon. Ayoko ng mga iyakan. Kaya nga nandito tayo sa beach, California, diba? California, di ba? Corrected by, para mag-enjoy, hindi para mag-iyakan. Kailangan emo. Ayun yung padadalhin kung kailan may beach. Halos mapaluha si Daddy Clark sa natanggap na sorpresa. Agad niyang sinakyan si Chevy at pinandar ito na parang rockstar. Oh. Halos manumbalik ang lahat ng kanyang alaala sa kauna-unahang sasakyan na kanyang iningatan at minahal. Para kay Clark, ang mga alaalang ito ay hindi kailanman kayang tumbasan ng salapi o anumang material na bagay. True story to, partner. Pag sinerch mo sa YouTube yung Chevy, Dad, Lost, yung mga ganon-ganon. Talaga, yung plate number, yung model, ganon. Makikita, hindi. Mag-type ka lang ng mga keywords sa YouTube na si Carla tsaka si Clark, ganon. Ay, mga ganyan-ganyan. Hindi yata Hindi yata sila yun. Ginawa lang ng Brunei ng kwento. Hindi ako sure. Pero kapag sinerch mo sa YouTube, makikita mo yung storyang ito. Tapos nakakaloka yung reaction ng tatay. Mas maganda siya sa video na parang yung nakita niyo yung Chevy party, humawak siya sa puso niya. Ganon. Parang, gumanin siya tapos namatay. Joke lang. Inatake. Hindi na kayanan eh. Correct, hindi na kayanan surprise. Masyado niligayahan. Extreme emotions eh. Pero humawak siya sa puso niya. Tapos alam mo yung kitang-kita mo sa mukha niya na naiiyak siya, na naniligayahan siya, na hindi mo mawari basta masayang-masaya siya. Ay, pagka kung yung anak nakakapagtampo naman yun, para mas mahal pa niya yung kotse kaysa sa amin. Bakit? Ano pinagsasabi mo? Hindi mo, marami mo kotse lang yan pa. Bakit ganyan ka makapag-emo? Bakit may paghawak ka pa sa dibdib? Hindi, pero bilib ako sa anak, partner. Kasi ang hirap hanapin ng lumang sasakyan, ha? Oo naman. Ang hirap hanapin nun kasi hindi mo na alam kung saan nabenta. Kapag ka second hand, ang hirap na i-trace niyan eh. Saka diba? 1965 pa, partner. 2011 ang matrace. Yes, diba? Ilang dekada na ang lumipas. Tama, kung hahanapin ko ngayon dati kung sasakyan nung 1997, hindi ko sure kung mahanap ko agad. Tama. Diba? What more itong 1965. Nakakatuwa lang yung effort. Nakakatuwa silang mag-ama eh. Yung ama na kailangan i-give up yung mahal na mahal niya para sa kapakanan ng kanyang pamilya, at yung anak naman na kailangan hanapin yung mahal na mahal niya para pasayin yung tatay niya. Correct. Isang magandang ugali na pinakita ni Clark o ni Carl dito is yung persistence, di ba? Kapag talagang willing kang gawin ang isang bagay para sa taong mahal mo, hindi ka titigil. At saka alam mo, partner, pinadali na rin naman ng internet. Oh, isa diba? pa yun. No? Isipin mo, buti na lang may internet, na i-search niya, diba? Natagpuan niya. At basta hindi na-give up. Tama. Yun naman po talaga sa buhay, mga kabisyo, para ma-achieve natin Never ang kaligayahan. Never give up. Kahit sa una, mag-fail ka, hindi mo nahanap. Huwag ka pa rin susuko, ganun talaga, nadadapa tayo. Ang importante, marunong tayong bumangon, marunong tayong tumayo at humarap. O, diba? Tama. Thank you, Maiwagang Burnay! Nakaka-inspire naman yan. Salamat naman sa napakagandang kwento mo ngayong araw na ito. Ikaw ba may mga, dito din yung mga may bagay na may sentimental value, partner. Minsan talaga mahirap i-let go. Let go. Kahit sabihin manika mo yan nung bata ka, diba? simpleng ballpen na talagang ginamit mo na mahabang panahon. Minsan may value sa atin yan si Christopher mahilig po sa ganyan. Tingnan mo po, lahat ng jacket niya hindi na ma-let go. Kahit may amoy na, may butas na. Hindi niya ma-let go. Yung wallet niya po na maswerte. Maswerte kasi, tsaka bigay ng kaibigan. Hindi niya po pinapalitan yan. Kahit warak-warak na po, lagi po nahuhulog yung mga pera.
Kasi butas-butas na po, nahulog yung lotto ticket. Noong isang araw, meron ako nakita nahulog. Ay, ano ba yan? Discount card. Gumaganyan ka? Gamit na gamit, ang daming Diba? stamp. Kasi ano siya? Makakalibre ka na ng room. Daming beses mo pumunta. Daming stamp nito tula. Diba? Pero dahil nga sentimental sa kanya yung bagay na yun, hindi niya basta-basta willing na i-let go. Correct. Diba? Ganun po talaga. It's May ganun very tayong, difficult. may ganun tayo. Actually, sa kotse partner, sa totoo lang, pag kami nagbebenta ng sasakyan na pinaglumaan o kaya para sa amin masakit na sa ulo at kailangan na rin ng I-let kapalit, go, oo. ayaw namin na nandun kami habang binibenta kasi nakakaiyak. Nag-emo din kayo. Oo, nakakaiyak talaga, partner. Totoo, di ba, kunyari first kotse mo or napamahal sa'yo yung kotse na yun, yung gamit na yun? Ay, pinaka nakakaiyak yung aalis siya, partner. Yung lalayo siya sa paningin mo. Ay, partner, parang dinudurog yung puso mo talaga. As in. Di ba kasi napapahal Pili mo ka mag-anak mo rin eh. Totoo kasi lagi mong matatandaan na meron kayo dyang pinagsamahan. Diba? Yan yung naging saksi sa mga kahalayan mo. Charot lang. Hindi, yan yung naging saksi sa pag-iyak mo. Totoo. Yan yung naging saksi sa tawanan ninyong mga magkakaibigan, yung sasakyan na yan, di ba? Diyan kayo nag-road trip, diyan una sumakay yung crush mo, di ba? Tapos bigla isang ang dami araw, mo ng experience ang daming doon. memories eh. Tapos isang araw mawawala. Talaga nakakaiyak. Kaya isipin mo na lang yung reaction ni Daddy Clark. Nung makita niya ulit yung kotse niya. Di ba? Talagang wow. Ikaw, ano yung bagay na hindi mo makakalimutan pa? Yung napaka taas ng sentimental value. Hindi ko matandaan, partner. Akala Lalaki Hello lang. Kitty. Ako, partner, lalaki lang iniiyakan ko. Mga gamit hindi masyado. Kasi Mga naisip- Hello Kitty collections mo, partner, hindi ka naman masyado. Hindi kasi madami sila eh. Aka- Feeling ko lang kung iisa lang siya. Kung iisa lang siya, tapos kinailangan ko siyang i-let go for whatever reason, baka doon masasaktan ako. Pero ang dami nila, partner eh. Maiiyak ba ako na wala isang keychain? Maiiyak ba ako na wala isang wall clock? Ang dali kaya niyang palitan. Sa diba? bagay, madaling palitan. Oo, pero eh. doon mo Pero malalaman may mga bagay talaga na mahirap palitan eh. Correct. At saka minsan ma-realize mo ang Value value nito. ng isang bagay kapag mawawala na siya sa'yo. Oo, di ba? Doon- Na marirealize mo na, Napamahal na pala siya sa o kaya akin. doon ka magsisisi na bakit hindi ko siya inalagaan. Tama. Parang tao, di ba? Correct. Marirealize mo lang yung importansya niya kapag ka wala na siya. Tama. At sisisihin mo ngayon yung sarili mo, bakit hindi ko siya inalagaan noon? Tama. Bakit ko hindi pinakita yung ganitong klaseng pagmamahal, yung mga ganyan, di ba? Diba? Sa madaling salita, mga kaibigan, kung ano po yung meron kayo ngayon, tao na Treasure. nagmamahal sa inyo, Correct. gamit na napapakinabangan ninyo. Tama, i-treasure nyo po. Correct, kasi malalaman nyo lang ang value niyan kapag wala na sila. Oo, at huwag mo nang hintayin na Tama. mawala ito bago po natin sila i-treasure. O, di ba? Correct. Thank you, Mahiwagang Burnay! Sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lamang po, Tambalan! Like na like, share ng share. Yun. Thank you. Talino talaga ng ating Mahiwagang Burnay. Correct. Grabe. Yung mga kwento no, maraming everyday. ang nagtatanong kung sino daw ang Mahiwagang Burnay. Ewan ko, tatanong namin siya kung gusto niyang paalam kung sino siya. Hindi siya si Mahiwagang Burnay. Oo, di ba? Gawin na lang natin siyang mysterious. Oo naman. Di ba? Basta siya, matangkad, Yan. moreno, Matangos ang ilong. matangos ang ilong partner, tapos yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ang abs. Sa left pa lang yun, ha? Sa gitna, ang abs niya, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Tapos sa right na chest, 1, 2, 3, 4, 5. All in all, ang abs niya, 64. Yun yung itsura ng Mahiwagang Burnay, mga kabisyo. Tapos pag napapadaan siya sa mga tao, lahat napapatingin. Totoo. Kaya nga, lagi ako nag-aano sa kanya na parang, hey, may bagong kwento. Ganon. Na-imagine nyo na ba? Para itsura niya. Nakakakilig yung Mahiwagang Burnay eh. Diba? Siya, tali-talino lagi nagpapasiklam, no? Ayaw nga niya ni Chris. Siyempre Pakabog tumatabi dun eh. Pumapangit si Chris. Good morning, Mahiwagang Burnay! Salamat sa mga Salamat, kwentong binibigay mo sa aming mga tambalanista. Correct, True Legend. Ang daming nag-aabang tuwing alas 9 na Mahiwagang Burnay dahil sa iyo. Thank you! Tama. Salamat talaga ng bongga. Muli, eto ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ang boss si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!